Paano nga ba gawin ang ganitong picture? So, let's start. Ayan, para makapagsimula tayo, kailangan natin ng application na PixArt. Kung wala ka pa ng ganitong application, mag-install ka na sa Play Store. Then, open it. I-click lang natin yung circle sa baba na nagbi-blink. Then, after natin yan, mag-pick lang tayo ng picture na bet mong i-edit. Then, ito yung napili ko. Ayan. So, after that, mag-add tayo ng effect na, ayan, add photo. Ito. So, yun yung sun blind effect. Then, download ko siya sa Google. Then, add. Then, ipifit lang natin yan dyan sa pinakang picture para masakop yung buong picture. Ayan. Then, make sure na pindutin mo ulit yung effect. Then, after that, pupunta tayo ngayon sa, okay, pindutin natin yung picture. Punta tayo ngayon sa blend. Tapos, iset natin siya sa multiply. Ayan. Then, after that, pupunta tayo ngayon sa opacity and isa-set natin siya sa 85. Ayan. Okay. Then, pupunta naman tayo ngayon sa effect. Pagpunta natin ng effect, hanapin lang yung color dun sa ibaba. Then, pupunta tayo ngayon sa saturation. Okay, click lang natin yan. Click lang ulit. Ayan. Yung mga guhit-guhit na yun. Then, yan, nasa normal siya. Iset lang natin siya sa 65. Okay. Then, check. Ayan. So, ganyan na magiging hitsura niya. Then, after that, guys, i-save na natin. Okay, save. Ayan. Then, save. Save. Done. Ayan. Then, alis na tayo dyan para makita niyo yung pinaka-final picture na na-edit natin. Ganun lang siya kabilis. Okay, ayan. So, yun na yung pinaka-final picture. Ma-achieve mo na yung sun blind effect. So, pwede mo na siyang gawin. Okay, kung natuto ka dito sa tutorial na to, don't forget to like this video and subscribe to my YouTube channel. Thank you!